Hello. Oh yan. Oh, um marami nagtatanong, meron daw bang ad blocker sa GoCloud? Actually, walang built-in ad blocker sa GoCloud. Pero pwede tayo gumamit ng uh, uh, public DNS to block uh, ads, no? Mga ads na dumadaan sa network natin. Hindi siya 100% guaranteed kasi nga um DNS based siya. So, may chance na mag-fail, lalo na kung yung mga devices nyo, um, naka-static DNS. O kaya yung ibang Android phones, meron silang built-in Google DNS, eh, tulad ng sa Realme. Kahit anong gawin mo, laging sinasama yung 8.8.8.8 na DNS. Kaya pag meron ganun, hindi gumagana yung mga ad blocker. Okay? Um, bukod sa ad blocker, pwede rin tayo gumamit ng mga uh, family filters. So, mamaya, check natin. Uh, punta tayo sa ad DNS. As dito how to set up AdGuard. Makita natin yung uh IPv4 tsaka IPv6 ni AdGuard 'yan. Scroll down tayo. Yan. So meron dalawang klase, meron default, ito yung uh, IPv4 and IPv6 default. Um binablock nito ads lang. Ito naman sa family protection, kasama dyan yung mga um, adult website, mga explicit websites and mga hindi child friendly na website. Tingnan natin yung description. To. Family protection mode use the family protection mode to block access to all websites with adult content and enforce safe search. 'Yun. 'Yung maganda pag nag-search yung mga anak nyo, mga bata, um, 'yun limited lang din yung violence and uh, and sexual information about it sa website. Okay? Tapos, syempre, um safe din yung family nyo. pag gumagamit ng mga ganitong uh, DNS. Safe din kayo from phishing and uh, compromised websites. Okay, so yung chance na ma-hack kayo ga gamit yung mga uh, fake websites um less. Hindi ko sinasabing 100%. May chance pa rin mag-fail. So paano ito gamitin? Kunin lang natin yung gagamitin natin yung ad blocker lang, no. Kopyahin natin 'yan. Copy 14, 14, tapos 15, 15, sa baba. Punta lang sa GoCloud tapos under Network Security ba yun? Ah, uh, neto, Network Settings, DNS, tapos DNS. To. Yeah. Enable nyo to Force to use DNS proxy. Paste natin dito yung IP address. Yung pangalawa, ito, 15, 15 to, di ba? Yan. Sabi doon kanina, 15.15. 15. Yan, 15, 15. Yan and submit. Once submitted, yung mga connected na devices nyo dito sa GoCloud, Cloud, um, pwede nyo ipad disconnect and reconnect or para di mo na sila utusan, um, pwede mo namang i-restart na lang din yung Go Cloud mo para yung, yung devices nila magre-refresh yung DNS and DNS proxy na gagamitin ng gadgets nila ay itong sinet natin. And yung mga apps na gumagamit ng ads tulad ng speedtest.net, yung mga website na gumagamit ng ads, um, malaki na yung chance na wala na silang ad uh, gamit yung ganitong setting. Okay, try nyo. Hopefully, nakatulong sa inyo. And hope you like it.